Hello mga tropa! Kamusta na kayo? Salamat sa panonood ng bago natin vlog. So yung vlog natin mga katropa ay panibagong exercise tutorial na naman tayo ngayon mga katropa. So yung ituturo ko sa inyo ngayon ay pito na common error tapos kung paano natin yun maayos or paano natin ma-fix yung errors na yun mga katropa. Okay, so bago tayo magsimula, huwag mo muna kalimutan hit yung like button. Then share mo tong video na to para hindi lang ikaw matuto today. And comment below mga katropa kung may tanong ka, may sagot ka. May tanong ka or may suggestion ka. Kung alam ko naman yung sagot sa tanong mo mga katropa, sasagutin ko yan. Kung hindi, pwede naman natin i-research para matulungan kita. Okay? And lastly, don't forget to hit the subscribe button and notification bell. Bell all para updated ka sa mga latest vlogs ko. Mag-subscribe ka na mga katropa kasi pansin ko sa vlog ko ay 87% ay hindi pa nakasubscribe. Kaya i-consider mo na mag-subscribe mga katropa. Sure na sure ako marami kang matutunan sa channel ko. Okay, so intro na tayo. Talon na tayo agad sa tutorial natin. Unang-una, pinakamadaling error is sinatawag na hash error. So, ito yun, mga katropa. So, ano ba yung hash error, mga katropa? Ibig sabihin, no, hash error, yung column width natin is mas maliit dun sa data or dun sa yung column width natin is mas maliit dun sa numbers na ilalabas or sa result na cell. Okay? So, paano natin mare-resolve yun is double-click nyo lang yung column. So, ayan na siya. Okay. Ibig sabihin kasi hindi siya nag-fit dun sa column na yun kaya nag-hash. May hash na hashtag. May hash number siya mga katropa. Or may hash symbol or may hash error siya. Kasi hindi fit yung data sa column width. Okay? Second mga katropa is hash value. So, ano ba yung hash value, mga katropa? So, kunyari, mga katropa, is igaganto natin. Sales minus expenses. Yan. And enter. So, then copy down natin yung formula. So, yan, mga katropa. So, ngayon, mga katropa, nagbibigay siya ng sagot. Kasi, sa Excel, pagka blank is kinukonsider niya as zero yan, as numbers yan, mga katropa. Pero, kunyari, maglagay tayo dito ng no sales. So, nagwa-value siya. Okay? Kasi, may hindi na re-read na Excel na number yung text. Kasi nga, text siya. Okay? So, paano natin mako-correct yan, mga katropa? So, kunyari, lagay natin dito, no sales. Yan. Okay? So, may dalawa na tayong value. Hash value. So, para mako-correct yan, mga katropa, so, mga katropa, lalagyan natin to ng sum value, ng sum function. Yan, kasi yan yung may, ito yung may text, diba? So, yan natin ipapasok si sum. So, bakit natin siya lalagyan ng sum? Kasi, si sum function, ini-ignore niya yung text. Okay? So, enter. So, nakita nyo, ayan siya. Then, copy down natin. Okay? So, ayan, mga katropa. Next, mga katropa, is hash spill. So, kunyari, mga katropa, gagamit tayo ng mga may spilling function, di ba? Yung filter function, yung unique function, at marami pang iba. So, kunyari, gawin natin unique function. Hahanapin natin yung pinaka sales lang na hindi pa ulit-ulit, di ba? So, unique function. So, yung array natin is ito. Yan lang ang hahanapin natin sa sales. Then, enter. Okay, nakita nyo nag-hash spill. Kasi, bakit nag-hash spill? Kasi may nagbablock. Si like and subscribe, binablock niya yung data na gustong i-spill nung function natin. So, pag tinanggal natin si like and subscribe, at huwag mo kalimutang mag-like and subscribe mga tropa. So, pag tinanggal natin yan, ayan na siya. Na-spill niya na yung sagot. Okay? So, i-double check nyo lang lagi. Baka kasi may nagbablock dun sa function nyo or sa formula nyo, kaya nag-hash spill. Okay? Next mga katropa is
hash name. So, yung hash name, mga katropa, kung nakikita nyo dito, ang nakalagay is equals add. Okay? So, sa Excel, wala namang add. Kasi sa Excel, ang add ay sum. So, kaya, hindi na re-recognize na Excel kung ano yung pangalan na binibigay mo. Or kung ano yung formula or function na sinasabi mo. So, para makorek yan, lagyan natin equal sum. Then, enter. So, yan na siya. Okay? So, kaya nag-hash name, ibig sabihin, hindi na re-recognize sa Excel kung ano yung name na binibigay mo or kung ano yung function or kung ano yung gusto mong yung pinangalan mo. Hindi niya na-recognize yun. Okay? Next mga katropa is hash ref. Okay? Reference mga katropa. So, kunyari may formula tayong kinapi. Okay? So, kunyari mga katropa, ito may formula dito. Yan yung formula natin. So, kunyari bigla natin itong binura. Or nabura natin, hindi natin alam. So, ayan siya. Nag-reference siya. Okay? Ibig sabihin, itong hash ref na to, nawala siya sa equation. Kaya nag-reference. Okay? So, kunyari, yan doon natin. Yan. Or kunyari, nag-paste tayo. Copy. Tapos, paste natin dito. Nag-hash ref pa rin siya. Bakit? Kasi, ang nawala naman ay yung B kanina. Okay? Yung C column pala. Yung C column yung nawala. Okay? Kasi yung referencing niya is, diba kanina, B minus C. Okay? So, ngayon, mga katropa, yan siya. Nawawala kung ano yung formula na ginagamit natin. Okay? So, kung paano natin masusolusyonan yan, mga katropa, magpagka-copy tayo. I-copy mo and paste mo lang as values. Yan. Paste mo as values. Para hindi siya magre-reference. Or siguraduhin mo, mga katropa, na yung column or yung formula na ginagamit mo or na pagpipaste-an mo, mga katropa, is equal siya or pantay siya dun sa pagpipaste-an mo. Okay? So, next is hash div or division to, division error. So, kunyari dito sa data natin, mga katropa, gusto natin makita yung change ng sales ng October or ng September to October. So, kung paano yun, mga katropa, ganito. Equals October sales divided by ito, then minus 1, kasi ipa-percentage natin, and enter. So, ayan siya, mga katropa. Okay, pag hindi nyo may minus 1, mga katropa, tinan nyo. Okay, yan siya. Okay, nag-o 100 siya. So, kailangan natin i-minus 1 para 52% lang siya. Okay? Then, copy down natin. So, ayan siya, mga tropa. Kasi, di naman tayo pwede mag-divide na may zero value dito. Okay? Pwede din, pwede nyo gamitin yung if function dyan, mga tropa. Or, pwede yung if error. Okay? Yung if error, yan. So, ito yung value natin sa if error. Then, value if error, lagay natin blank. So, quotation, quotation. Then, enter. Tapos, copy down natin. Ayan na siya, mga tropa. Blank. Okay? So, lagi nyo natandaan kasi ang if error checks all errors, mga tropa. Lahat ng klase ng error, si if error, pwede nyo gamitin. Okay? Then, last, mga tropa is NA. So, yung if NA, lagi ito nakikita pag b-lookup yung ginagamit nyo. So, pag b-lookup, lagi hash NA ang nakikita natin. So, kunyari, ito yung b-lookup natin, mga tropa. So, b-lookup natin itong tatlong to na product, tapos ito yung mga sales niya. Bakit NA siya? Kasi si Mags dito na M-A-G-S na Mags. Kung ano man yung Mags yan. So, yung Mags, wala naman siya dito. Kasi, ang tamang spelling is U, di ba? So, yan. Pero, kunyari, may mags talaga tayo. Ibig sabihin, dito sa data natin, walang benta ng mags na ganito. So, kaya siya nag-NA. Kasi, hindi niya makita sa data natin, sa look, sa table array natin. Makita ng Excel sa table array natin, yung pinapahanap natin lookup value. Okay? So, paano natin yun
Correct. So, gamit tayo dito, pwede natin gamitin yung if NA, kasi NA nga yung error natin. So, ito yung value natin. Yan, yung lookup value. Ito yung value natin, yung VLOOKUP. Then, if value of NA, so blank. Then, enter. So, yan. Yan. So, yan mga katropa, yung if NA. Pwede nyo din ulit gamitin yung if error dito. Kasi nga, diba, laging tatandaan nyo, if NA, NA lang ang chinechecks niya. Pero pag if error, lahat ng klase ng error, chinecheck niya. Okay? Sana may natutunan ka mga katropa. At kung may natutunan ka, huwag mo kalimutan hit yung like button. Share mo itong video na to para hindi lang ikaw matuto today. And lastly, don't forget to hit the subscribe button and notification bell. Bell all para updated ka sa mga latest vlogs ko. So, see you in my next vlog. Always stay positive. Always enjoy life because life is short. Bye!